Kumusta? Magandang araw. Ako si Raymond and welcome to my channel. This video is all about the negative everyday phrases in English and Hiligaynon. Ginauyangan mo lang ang oras ko. You're just wasting my time. Ginauyangan mo lang ang oras ko. Kalain sa imo. You're so mean. Kalain simo. Nadulaan na ako sang gana. I'm disappointed. I lost appetite. Nadulaan na ako sang gana. Akig ako, I'm angry, akig ako. Ano karon? So what? Ano karon? Hindi ko ikaw gusto. I don't like you. Hindi ko ikaw gusto. Magpalayo ka sa akon. Stay away from me. Magpalayo ka sa akon. Wala ako sang labot. I don't care. Wala ako sang labot. Hindi ako kabalo sang sabat. I don't know the answer. Hindi ako kabalo sang sabat. Hindi ko na gusto mabalaan. I don't want to know. Hindi ko na gusto mabalaan. Hindi ko na inikaya. I can't do this anymore. Hindi ko na inikaya. Sala ka. You're wrong. Sala ka. Kahuluya sa imo. Shame on you. Or you're such a shame. Kahuluya sa imo. Hindi ko ikaw mabuligan. I can't help you. Hindi ko ikaw mabuligan. Kalain sang adlaw ko. I'm having a bad day. Kalain sang adlaw ko. Hindi ako sigurado. I'm not sure. Hindi ako sigurado. Sala mo ini. This is your fault. Sala mo gid ini. Insa abi hindi? Why not? Insa abi hindi? Hindi ako seryoso. I'm not serious. Hindi ako seryoso. Hindi gid mapatihan. Unbelievable. Hindi gid mapatihan. Kalaw ay sa imo. You're ugly. Kalaw ay sa imo. Suko na gid ako. I really give up. Suko na gid ako. Butigon ka. You're a liar. Butigon ka. Hindi ko ikaw makita. I can't see you. Hindi ko ikaw makita. Wala ako sang gusto sa imo. I don't have feelings for you. Wala ako sang gusto sa imo. Hindi ko ina kaya mabuhat. I can't do that. Hindi ko ina kaya mabuhat. Maguntat ka na. You stop already. Maguntat ka na. Or you can also say untata na ina. Hindi ko ikaw kinahanglan. I don't need you. Hindi ko ikaw kinahanglan. Maghipos ka. You shut up. Maghipos ka. Hindi ko na ikaw gusto makita liwat. I don't want to see you again. Hindi ko na ikaw gusto makita liwat. Hindi ko na ina gusto mabatian. I don't want to hear that again. Hindi ko na ina gusto mabatian. Kamango sa imo. You are really dumb. Kamango sa imo. Tawag ka sa iban nga adlaw. Call the other day. Tawag ka sa iban nga adlaw. Katikalon simo. You are boastful. Katikalon simo. Simo is the contraction of sa imo. Katikalon simo. Kalain sang batasan mo. You have a bad attitude. Kalain sang batasan mo. While we are at it, you might also want to click like, leave a comment, and subscribe in order that I will be inspired to do more videos like this. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen if you want to learn more. Thank you very much and take care always.